Hi guys! Welcome again to my YouTube channel. So ngayon sabay-sabay nating buksan ulit yung aking in-order from Lazada. Kasi nga sa aking previous video nabanggit ko na iti-test ko yung nail polish na in-order ko. Kaso wala pala akong fake nails na pagtitestingan. Hindi naman lahat maguguhit yun sa kuko. So ayun, umorder ulit ako sa Lazada. At ito yun. Natin. Tsaka wala din akong glue. So, yun. Order din ako ng glue. Bakit ang figures? Ayan. Mura lang to guys. Pero check natin kung maganda siya. Ay, ang cute. Wait na. Actually, 6 days na siyang nandito. Kasi ang pag-deliver is 1 to 2 days lang. So, dumating siya, hindi ko siya binuksan kaagad kasi alam niyo na, better to be safe than sorry. So, ito yon. Ito yung pinakahihintay ko talaga. Check natin kasi ang sabi doon, 50 fake nails attach. 50. Hindi nga lang siya nakabubble wrap. Ay! Ano yun? So, ito yun guys. Tingnan nyo yung itsura ng fake nails. Fake nail. Hindi ako focus. Ito ayan po siya. Hindi lang siya medyo maliit lang siya sa ini-expect ko. Pero ganun pa rin siya. Ayan, ganyan lang siya. So, ito yung kuko ko, no? Mahaba naman. Pero yun na. Maliit siya sa inyo. Ayan, bilangin natin. 1, 2, 3, 49, 50. Perfect. Sakto. 50 talaga siya. Ayos. Ang galing. Thank you, seller. Kinuha ko itong lahat ng to sa XYZ store. Ayan. Tapos itong lahat ng ito, pati itong tweezer at glue ay nagkakahalaga lamang lahat ng 113 pesos. Ayun guys, so diba? Sulit. Tampak pa. Kaya sa mga gustong umorder dyan, ayan. XYZ store, beka naman. Pinapromote ko yung inyong product. Thank you na rin rider kasi ang bilis mo deliver ng product. Ayun. Tapos yung glue, ang cute. Check natin yung glue. Nail glue. Ayan. Nail glue. 3 grams siya. Ayan, ang cute pala. Silipin na natin. Ako naman. Ganun pala. Teka nga pa. Sagat lang guys. Silipin ko. Ayun, okay naman siya.
ko lang pa na-test. Siyempre, yung kung gaano siya kadikit. Para ito sa ating mga rhinestone na hindi dikit sa ating kuko. At ito naman yung tweezer. 6 na peraso ng tweezer. Ayan, kita naman kahit hindi ko nabuksan isa-isa. So, yun lang guys. At later, itetest na nga natin yung nail polish, yung mga products na in-order ko din from Lazada sa previous video ko nandun. Check nyo lang po kung mga ano-ano yun, yung brush, nail polish, rhinestones, at yung anik-anik. Ayan. Guys, yun lang po muna, and please don't forget to subscribe, like, and share. Maraming salamat, and God bless.